We're going to hike. Bukas tong kotse mo yan? Good morning. Iwanan namin yung We're gonna take a hike. yung bag. There. Let's see if I can do it, which I think I can. Although I haven't had breakfast yet, so ano pa, medyo weak, but we'll make it. Galing, kayang-kaya niya Bisayang Ilocano, oh. Sisiw, sisiw. Mamaya ka. Ayan, oh. Mga bata, oh. Parang bahala mo na, oh. That's where we came from. Sobrang tarik. We're Dada Jai. Ibang route ito. Kung saan tumambling. Yung kapatid ko at si Web. Natubig. Kapatid mo yan, yung nahulog. Oo. Casey. Ibang route ito ang pinuntahan namin, pero doon yung pinuntahan namin kahapon. See you on the other side. Manggugulo na naman ako, kuya. Ay. Yan. Una ka? Parang ako nakupan. Lang tayo. Tapos lakad lang. Okay. Walang ano, nakakasugat? Wala. We're in for another challenge. Basta wala lang tatambling ngayong araw. Ang tutumbling. Walang tutumbling. Okay lang na tumambling. Basta wag mabasa. Yeah. We want to dare walking there, crossing, but the chances of getting a scratch or a wound crossing there is very likely, and we're only halfway to from our vacation. We don't want to ruin the rest, not even halfway. So we don't want to ruin the entire vacation dahil may bubu kami. So hindi pwede. Ayan. Oh. Yan. Huwag ka masyadong malikot kuya, baka mahulog pa may, baka may gadget ka dyan. Basa. Nagbabalang sila. Upo ka na lang. Ayan. Ala, talagang nilusong nila. Oh. Minsan napilitan tuloy. Nasugat eh. Si Kuya ang nag-guide sa amin kahapon. Wait na Kuya.
Awan makadunaw. Tay kamote. Eh? Dalat may mga ano rin dito, kawayan. Ay, masugat eh. Ano siya? Madula. Adventurous talaga tong si Bisayang Ilocana, ha? Wala siyang inaayawan. Oh. Lalim. Oh. Hindi pa ganun kasi. Nakasurvive kami. We did it. Ala, dulas na. Uy, London. Kaya yan. Sesew. May Ayan dyan. tumusok ko. Pip gear. Up. Ayun na, ganun. We made it. Kamangalak pa. Hello. Balik kami. Wala na yung kasama yung ano, iba. Sumakit andyan. Nakita mo ka dyan. Nasobrahan yata na. Hindi apok. Dati anak ko dito lang. Okay. Ay, apong na kita na dumatay. Di may sapil apok. Hindi nakablock. Hindi nakablock. Oh, huli mo na yung bangos. Itong apat, anak ko na. Yung isa, barkada nila, taga-pitpitak yun. Oh, yung... Ay, nakapala. Tapos sumunod yun siya yung... Tsaka ito. Ang ganda ng pagkaano nila, entrance parang mga ano lang. F4. Ano? Sino makasalo ng buhay? Badong? Sino? May 100. Ay, may 100 daw. Kasalo ng buhay. Ayun. Oh, daw. Magdala ka na lang. Hindi. Ilang beses to ginagawa ko yan. Ito lang. Para So kung may nakatakas, so wala na lang, okay na. pag ano, nilalason na lang. Para talagang mawala. Wala sila. Kasi next, iba na naman yung paano mo dito, di ba? Gaano katagal yung lason bago lagyan ulit na ano? Pag yung diditin san, Ayan, Oh my gosh! nahalata na nila na ano. Oh! Nakakulong na sila. Nagwawala na! Wow! Mukhang marami pa to, no? Ano din yun? They know where to go na mag-ganon. Oo, may paaralan din sila, kaya matuto na sila. Alam nila. They have a school of fish.
Red full ang tawag sa arang isda. Swerte yung isa. Doon tayo banda ko parang kita ang Yes. Hindi, barakuda. Tingnan mo, ganun. Diba? Ganun pala. Sinasayop-sayop na. Babayaw. Ang datanay. Ayun yung malaki. Ayan. Datanay. Aloy. Madalit ka babatik na. Dapat pala magaling kang mag-badminton din. Balik mo. Ayun, nakikita mo ang dami na. Doon sa corner. Ano sila? Ano to? Ayun, yung mga flat. May ano dyan kuya ha? Ayan, ganyan. Sugatan ka. Yan, delikado na. Wow. Pero nakakain yan. Masakit nga lang. Oo, mas takot ka bangs yan. Isang bling sa iyo babastot ka pa. Alagaan nga pa. Bakal. Mga tiko na tao. Sunod pa niyan. Kanin Ay, balik daw. Bulungin tayo tutupan. Dinay. Tarot. Kanin screen. Nga ba sa'yo? Ay, una ka. Why? So, the ones that are there, they pretty much died due to stress. Na yun, oh. So, now they're just floating. Dahil ano sila, na-trap na sila, and there's so many of them here. They got all stressed out, so they just died here. But still, they're trying to get the big ones, and then the small ones, they put it back. They throw it again there. And they're done. They already took most of the fishes that are here. So now the rest, the ones that didn't make it inside the net, the fortunate ones, they can go roam back to the pond. Okay, salamat kuya. Na-burn ko yung 300 calories ka na. Ba't si kuya hindi naman lumulubog oh? Hindi talaga pantay ang putikan dito kuya. May time na tulad yan, ilubog kami dun. Mamaya malalim ka. Oh. Ano yun sa? Anong kamot ka? Atin. Yung pinsang ko may ganyan din. Sabi ko, laki ng bes mo ah. Ginagano. Pero may ayuno pa yung Nanguha ng isda kanina. laki nardo. Ayan, naka-vlog kayo ah. Nagpakada ka, tama sila. Kanilang. Bisayang Ilocano na. Ayun. Hinebra.
San Miguel. Kita yun sa YouTube. Ay, kamote. Okay, ano? Ay, buhay pa. Kita ka sa akong nga may isa na. Kita ka sa akong may isa. Stone. Anong gagawin niyo ngayon, kuya? Ihiwalay-hiwalay lang? Oo. Tama, hindi purong. Langaw. Pwede nga natawag ka man. Kulong na. Masalang tricycle ka. Basta na ako. Bumaya ka ba ka? Ni, dindag kang harda. Sudah mo pa, dindag kang harda. Nagagod gitu yung muna ako. Oh, mayroon pa. Ito na. Ito na. Akyatan portion. Sabi ko, pag lasing, nakaka-uwi pa rin. Wala pang hawakan yan. Hawakan yan. Kaka-burn din ng legs. Para matanggal yung ano. Yung hininga mo mamaya parang hinahabol. Ay! Okay na. Tapos na yung pinaka... Mataas tayo sa. Ha? Mataas. Saan yung alimango na luto na? Saan yung alimango daw? Naluto na? Alimango. Buto. Naluto na? Naluto yung alimango. Hindi ko alam kasi may alimango sa rep eh. Oh, May baka isa baka. kung isang natira. Oh, baka. Niluto nila. Hindi ka pa pumunta na? Hindi mo chinek? Ay, hindi ko pa na siya. Ayan. Ganyan yung... Oh! Fresh na fresh. Eh di tumusong ka ulit. Kati. Hindi, ayaw ko palusungin. Kasi delikado na. Delikado na siya. Naulan ba doon? Ambon. Ambon-ambon lang. Hindi dito eh. Ganyan lang, oh. Tapos to, kinokolekta dahil sinisigang nila yung guts. Tinanong ko, di mapait yan kasi nga yung abdo, sabi, mapait yan. Kasi ang daming customer sa palo. Oo.
nakalinis ng kamay pero walang ano, Available. hindi pumasok daw yung tagalinis. Two, 4, 6, 8, 9. Oh, no mas. The big one. Kasya sa maliit. One baht. One. Suka din. Suka. Sarap pa rin tayo. First kasapan yan. Suka. Ang kampi. Wala. Ang kampi. Lagyan mo ako ng suka. Suka, Ilocos. Kalahati. Hindi pa siya masyadong ano. Okay, okay na. Hindi pa siya masyadong fermented. Kaya ganyan ako. Yan. Marami pa? Sige na. Kuha ka ng sandok. Sige. Wala na sila. Okay. Parang kilawin na to, lalaki ah. Sabi ni Kuya kanina, ano daw, yung para hindi daw masyadong malamog. Ah. Pinipiga din daw nila para hindi masyadong maraming suka. Sakto lang na ma-absorb. So, ano saan? Ang kau, kasano na mayan nyo di ginarami, Jo? Inikat yung mula di suka na? Baba, Jo? Baba talaga. Dapat muna natin, tapos lagyan natin. Kasi asin na mababa. Ayan, diba? Mas maganda yung konti ang asin na lagyan may suka na may asin. Isa yung Super alas. templa. Let's do it. Ay!